Hi guys, welcome to my channel Bisaya Special TV. Ako na rin sa Esquina Sudlon. Di sa dunya, Modista, Gaisanon Street, Cebu City. Esquina Sudlon, Laog, Cebu City. Pagtukos kong amiga nga si Hi Liza Kiranti. Nangitan ko niya ang prutas. Butan ko rambutan. Butan na po niya. Butang jepot. Punkan. Oh. Mangga. Ngutangin ako, nagkantidad tanan og 440 pesos. Ngutang na ko sa kong amiga. Yan akong amiga kay magpautang. Kung bang amiga, di mo pautang. Ay. Di mo pautang kay, wak ko na ibalik. Kumpra, may remit. Kaon ko karon ng rambutan. Ini ako ning pinalit sa kanang nutang sa amiga tag 100 pesos ang kilo. Ako na rin tapos kasada sa tubangan sa deck sa deep it ngayon ta hindi niya rambutan i-vlog na ko ang mga baligya nga prutas sa best friend nga si Heidi Liza Kiranti. Ang iyang mga prutas ang i-vlog kay para makumot. Pautang ko niya kay lamig na yung bukan. Kami minsan ni bukas kay makapahamis maliskutis. Makapag-bright sa auto. Kung ay binaw kayo, nagpahubas nyo. No? Sarap. Matamis. Akala nyo naiyak ako. Hindi ako naiyak. Tears of joy. Luha lang ito ng kasiyahan.
Shout out ko sa Riabans TV. YouTube channel sa akong magulang na si Rinaldo Bansado. Shout out ako sa channel ni Giles Gizon Studio. Channel ni Gizon Alvarez taga Poblacion Binunido, Bohol. Shout out ko sa tanang taga Binunido, Bohol. Especially sa mga nagdumala sa maong nga lungsod. Standby sa poder kay palabay ko sa oras. Isi kay karong kalsada diri. Dagang kesyanan. Alam niya itong wala pa ka subscribe sa akong channel, subscribe lang, pinuta ang subscribe nya, like nya, hit the notification bell para updated mo sa bagong upload na akong mga video. Subscribe lang ninyo ag suporta diri kanako. Kung kano kaunon sa rin ako tag 20 ang kuha na presyo. Shout out sa ko sa Liz Vlogs Agin Unido Bohol vlogger. Citrus man dito sa ngalan ng Cagayan ang dire pungkan. Kini nga prutas.
Sarap yun. Tanaw kung sa lawa ron. Hercules na dahil ron. Mangga. Kaon kog mangga. Pwede ram ng prutas kung kanihapon doon. Yan man. Kabusog naman eh. Pamis kasputis. Makanindot sa kata. Ayan siya. Sarap, matamis. Tamis na tukan ko. Uyog man kong baga so pag-upon ako ng uyog. Sarap. Ito ang tunay na masarap. Pato ka ulit buhol. Muda ng COVID. Mupat ka tuig. COVID starts year 2019 now. Year 2021. Pero wala may forever, mahuman na ng COVID.
Busog na ko. Sarap. Hindi na ko kutob. Kung mag-ingon ka ninyo, may adlaw Merkulis ka na itong tanan. God bless us all and more power. Daghang salamat sa inyong tanaw sa akong video.